siya. Bakit ka nakaupo dyan? Ayaw mo na ba makipaglaro sa amin? Gusto ko pang maglaro, kaya lang pawis na ako. Ang init-init kasi. Oo nga, ang init ka ng pakiramdam ko. Bakit nga kaya biglang uminit? Kagabi lang ang lakas-lakas ng ulan. May kasama pang kulog at kidlat. Ngayong umaraw lang, uminit na. Wala tuloy akong maramdamang hangin. Hindi bale, meron na akong sagot tungkol sa problema natin sa init. Talaga, Patricia, ano? Lilibre mo ba ng sorbetes? Hindi. Pagsasaluhan natin ito. Pamaypay, tamang-tama. Ako munang magpapaypay at papaypayan ko rin kayo. Sige. Sige. Oh, sige. Alam mo ba kung paano ginagawa ang lobo? Buti pa, samahan mo ako at ipapakita ko sa iyo. Kapag ang lobo ay walang hangin, isang piraso lamang ito na parang supot. Ngunit kapag inumpisahan na itong lagyan ng hangin, lalaki ito at magiging bilog. At syempre, makakalipad na ito. Dahil sa hanging inilagay dito, pwede na tayong makagawa ng iba't ibang hugis, laki at kulay ng lobo. Kapag puno na ng hangin ang lobo, pwede na natin itong paglaruan, di ba? Ay, lumipad! Malakas kasi ang hangin eh. Di bale, papalitan lang ulit ng mama ang mga lobo mo. O ngayon, alam nyo na kung paano ginagawa ang lobo. Sige mga bata paalam. Hanggang sa susunod ATBP! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima. Magbilang mula sa umpisa. Sige na, ulit-ulitin pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima. Isa! Dalawa! Tatlo! Apat! Apat! Kapitan Bilang! Nako, may mga madidisgrasya. Kailangan nilang tulong ni Kapitan Bilang. Ay, napakaganda talaga ng mga bituin sa kalawakan. Ano yun?
may 4 na bulalakaw na paparating at babagsak dito sa mundo. Anong gagawin ko? Maraming tao ang matidisgrasya. Kanino ako hihingi ng tulong? Ano yun? Mamang siyentipiko, Ah, narito na ako. Narinig kong humihiling kayo ng tulong. Ano po ang problema? kayo si Kapitan Bilang, di ba? Kayo ang pambihirang nilalang na nakikita kong lumilipad sa kalawakan. Ako nga. Ano may tutulong ko sa inyo? May Kapitan Bilang, may 4 na bulalakaw na paparating at siguradong babagsak dito sa mundo. Ano? 4 na bulalakaw? Nasaan? Ayun, nasa bandang Hilaga, malapit sa Mars. Oo nga. May 4 na bulalakaw na paparating. 1, 2, 3, 4. 4 na bulalakaw na maaaring bumaksak at makapinsala sa maraming tao. Pero huwag kayong mag-alala. Ako ang bahala. Naku, mag-ingat ka, Kapitan Bilang, at sana ay mapigil mo ang disgrasyang ito. Ayun, naku, pambihira talaga yung si Kapitan Bilang. Ayan, ihahagis na ang mga bulalakaw. Ayan na. 1, 2, 3, 4. Yehey! Wala na ang 4 na bulalakaw! Mabuhay si Kapitan Bilang! Kapitan Bilang, nako, maraming salamat sa ginawa mong pagliligtas sa daigdig sa tiyak na kapahamakan. Walang anuman yon. Salamat po. Maraming salamat po. ATBP! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Pilipino, madaling bigkasin, sabayan niyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Oh! Oh! Oh, Mr. Sulat, mukhang may nahanap ka. Ano? Hinahanap mo ang mga bagay na nagsisimula sa titik O? May naiisip ka ba? Ayan, tama yan. Ang otel ay nagsisimula sa titik O. Meron pa bang isa? Yan, opisina. Ang opisina ay nagsisimula sa titik O. Yan, ospital. Ang ospital ay nagsisimula din sa titik O. O nahilo ka na yata, Mr. Sulat. Pumasok ka na sa loob ng ospital. Titik O. Magandang araw naman sa inyo. Ng kola na po ba yung dala-dala nyo?
Ito yung puno ng bayabas na katatanim ko pa lamang sa bakurang ko. Ba't yung po agad binunot? Hindi ko ito binunot, Rex. Nabunot ito dahil sa lakas ng ulan at hangin kagabi. Ganun po palang kalakas ang hangin at ulang kagabi, Mang Paul. Kaya palang namig. Oo, Carlo. Kaya napakaimbing ng tulog mo dahil sa lakas ng ulan at hangin kagabi. Sa katunayan nga, nabunot itong puno kaya dala-dala ko ngayon. Pero dahil sa dami ng puno ko sa bahay, bala kong itanim na lamang ito doon sa may munisipyo. Bakit pa po ba kailangan yung itanim yan, Mang Paul? Kasi kailangan natin ng mga puno. Dahil nagbibigay ito ng hangin na ginagamit natin sa ating paghinga. At kapag marami na tayong mga puno, magiging presko at maliwalas ng ating paligid. Ganon po pala kalaga ang hangin. O, halina kayo, tulungan na natin si Mang Paul sa pagtatanim. O sige, hiramin ko ang pandalig ng nanay ko, Mang Paul, para magamit natin. At ako naman po, ang hiramin ko, yung panghuki ng daddy ko. Halika na para matulungan na natin si Mang Paul. O, halika na, Sige, halika na. bilis. O, dahan-dahan. Akin po yung... Isa, ha? O, dahan-dahan. Basta masira yung halaman. O, balik mo to. Halika. Ate, Papa! First, ang unang galamay. Second, ang pangalawang galamay. Third, ang pangatlong galamay. Fourth, ang pang-apat na galamay. Fifth, ang panglimang galamay. Sixth, ang pang-anim na galamay. Seventh, ang pang-pitong galamay. Eight, ang pang-walong galamay. Ay, salamat. Naitanim na rin natin yung mga puno ng bayabas. Ngayon, hihintayin na lang natin na lumaki yun at magbunga. Mang Paul, kapag lumaki po yan at nagmunga yan, bigyan niyo po kami, ha? Mang Paul, paborito po kasi ni Kuya Rex ang bayabas. Hindi bale. Kapag nagbunga ng mga bayabas na yon, kayong apat ang unang makakatikim. Mang Paul, madali lang po palang magtanim. Oo naman. Alam nyo, madali talaga magtanim ng mga puno at kailangan ugaliin natin ang pagtatanim nito. Anong kabutihan ang naidudulot ng mga puno? Nakaka-presko po ng kapaligiran. Ang hangin na ibinibigay ng puno ay kailangan natin sa paghinga. At syempre, ang pinakamahalaga, masarap syempre ang bunga ng puno, lalo na kapag biyabas. Ang mabuti pa, ay pagsaluan na lang natin yung sorbetes na binili ng mami ko. Sama na po kayo, Mang Paul. O sige, tutal sinamahan ninyo akong magtanim. Sasamahan ko rin kayong kumain. Tutal medyo pahinga ako ngayon. Mga bata, tayo na at balikan ang ating mga natutunan ngayong araw sa tulong ng diwata. Ang bilang na 4. Titik O. Ang parisukat. Sa wikang Ingles, square. Full. Empty. O, mga bata, palagi nating tandaan na mahalaga ang malinis na hangin. O, magkita-kita ulit tayo bukas, ha?